Ay mga kalingap, andito kami ngayon sa Baybayin Resort at dito po kami ngayon magse-celebrate ng birthday ni Coco, yung kapatid ni Disgay mga kalingap. At tara po mga kalingap, punta na natin sila Disgay.
Ay, ang galing ni Cedrico. Nakakatapon Cedric. Grabe. Yan, eh. Tapon Cedric, mga ilang buwan na lang. Galing po mga kalingap. Pero ang vlog natin, ang birthday mo. Happy birthday. Thank you po. Sir. Welcome. Oh, alalayan natin si Cedric. Cedric, at baka mamaya. Oh, malakas na pati. Oh, malakas na. Kayang-kaya na. Madali na pong bumuhat si Cedric. Kaya, okay na. Okay na po. Kaya na Cedric na. Ang galing naman. Kaya sa Sir Alvin. Grabe naman, praise God. Praise God. Eto na po. Dito na po kami sa baybayin mga kalingap. Ang ganda po dito. Dito tayo magse-celebrate. Si Mary Paano? Toribus na tulus. Ang ganda po dito mga kalingap. Ito yung stage. Ito yung May video okay oh. baybayin beach. Oh, yan mga kalingap po. Ito po pool. Oo, ay, wow, may Maganda pancake. dito. Ay, may pancake. Ito na nakapula pa. In-enjoy niya ang saya. Nasaan na yung may birthday? Oh, ito ang handa natin. Maganda ang view. Happy Yun. birthday, Coco! Happy birthday! Ay, ang puti. Sir Alvin. Yung mga nabanda daw. Grabe. Halika na, birthday boy. Salamat, Sir Alvin. Happy birthday. Nasaan si si Tantan? Si Pasaway Mayo? Wala Oh. Sabi ko nga ni mag-iba. Ito na ang regalo ko sa'yo. Ay, nag-iba sa Iraya. Ayan na, Coco. Coco, ito ang may birthday. Oh. Oh, makanta muna tayo ng bubuksan muna natin. Bubuksan muna natin. Oh, dito ka na, Coco. Asan si Cedric? Ayun po na nag-CR po. Nag-CR. Yan mga kalinga po. Ito po yung handa ng ni Coco. Ito pa, oh. Yan, first time mo. Dito ka, upo ka. Ikaw may birthday. Ikaw ay special. Iba dyan na. Wait, teka, oh. Ay, wow, bongga ang ano ni Sir Alvin, ang cake. O, basahin mo, dali. Basta ano? Mark ba yan? Hindi ko man maintindihan. Raymark ba kaya? Raymart, happy birthday, Raymart. Yan, Oh. happy lang ang tayo maintindihan. O, may ano tayo, may Hilain candle. nga ni Sir Alvin. Yan. Opo, opo. Kaso walang puskuro, nagbigda na kayo. Ay, Oo. no. Yes, kuya. Na tayo, Yan, grabe. Happy birthday. Ayan na, Coco. Happy birthday. Anong... Salamat talaga po, sir. Welcome. Salamat din sa pag-ano kay Cedric, oh. Ha? At ito, birthday mo. Sige, kantahan muna natin si Coco. Tahan ng happy birthday. Siyempre may dala puspuro. Oh, madalagan mo na ito, ma'am. Anong masasabi mo? Ang dami mong handa, oh. Pero maraming salamat po talaga. Oh, anong nararamdaman mo? Masaya po. Ano ka na? Budya ko ka. Ay, mabudya. Ay, joke. Paganda niyo. Anong nararamdaman mo ngayon, bro, talaga? Maraming salamat. Ko alam Masaya ka ba? Happy na? birthday. Yan po. Oh, ito ha, tinan mo, para kang si Coco Martin, tinan mo. Yan, 2, 3, go. Happy birthday to you. Ay, napapatalis. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow. Ay, pa mo, Oh, blow, blow. Wish mo na, wish mo na. Oy, wish mo na. Sino ang wish mo? Ay, anong wish mo? Ay, hala. Anong wish mo? Sige, sige. Sa ano mo lang, sa puso mo. yung puso mo yung Ay, ayan na. Dahil kaya, dahil kaya. Sky, may feeling. Okay, Baka mamaya may regalo pa, may regalo pa. May regalo.
Ito may regalo si Kuya Rene at Ilani po. Grabe! Okay, wala mo ng chat. Okay, 1, 2, Kumbakal ka na kay ang cellphone. 3, Oo nga. 4, 5. Okay. Maraming salamat talaga. Salamat kay Balik na. Salamat kasi binantayan mong maigi si Cedric. Oo. Oo. Yun ang regalo nila sa iyo. Yan yun ang bigay sa atin ng allowance dun sa hospital. Thank you sa Lord talaga. Talaga. Maraming salamat talaga. Ano pang ano pang na wish siya mo si ngayon? Martin kasi- Ngayong birthday mo. Sabihin mo sa amin. Maraming salamat. Pero sir. Sino ang wish mo pala? Baby, microphone. Sino ang wish mo sa birthday mo? Sino? Sino? Joke lang. Yan po, kain na at kantahan na. Yan, pray muna tayo bago tayo kumain. Yan. Na? Pray ni Kuya Joel yung pagkain. Ito po. Grabe handa naman ito po. Pray na muna tayo bago kumain. Ang trip. Ah, Kala ko iyak. Pangbakal siya ng cellphone. Pray muna tayo. Maraming salamat po Ninong Rene at Ninang Lani. Maraming salamat po talaga. Ngayon po kami masaya po dito sa baybayin po. Maraming salamat talaga po at nagtaba si anong wala kayo napapansin? Nagtaba ka. Nag-blooming. Siyempre maana ako Nag-abot lang si Cedric. Hindi, si mama yung nadain ako na stress mag-isip na kamusta sa hospital. Ayos na kahit hindi siya. Naghanda Panginoon at ang nagbili ng handa Panginoon at kung sino man po Panginoon ang ginamit na ito para paghanda Panginoon ay i-bless nyo po Panginoon, lalo na po kami nandito Panginoon, i-bless nyo po kami Panginoon at kung kakainin namin Panginoon ay linisin nyo to sa dugo ng inyong banal na dugo Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Kain na. Kain na mga kalingap po. Kakat ko yun. Coco Martin Dayan, kain na na. Grabe, kain na tayo. Ano na tayo? Ano ko, ako na. Kain na tayo. Maraming salamat Sir Alvin ha. Grabe Sir Alvin, bongga pala Sir Alvin ang birthday ha. First na magkaroon siya ng handa. Grabe, salamat Sir Alvin. Masaya ako para sa kanya Sir Alvin. O di paano kung umuwi ka? Wala ka niyan. Oo, ayun Sir Alvin. Tsaga-tsaga lang at nakakaraos din. Oo. Manong mabantay May kayo. mga kutsara ka na mga nakikita. Yung mga kalingap. Ay, Sarap malaki pati oh. Sarap ang ano. Tinidor ba yan? Wait, gana. Kutsara ng ano. Ito, may kutsara sana nito. Okay, habang anong message nyo kay Koko? Kutsara ba yan? na this guy na iya ako sir. Ay, ka muna. O, pangalawa ka. Ako Sir Alvin, ang wish ko sa kanya, kung lalong lagi lang mag-iingat syempre at kung saan baga siya napunta Sir Alvin, nadayo siya para magtrabaho. Tapos syempre Mabait pala to. ingatan ang sarili, wag magbarbarkada. Hindi man siya nagbabarkada Sir Alvin. Kumbaga pinapaalala ko lang na wag siya magbabarkada para hindi siya mapasama. Andito lang ang ate. Oo, panganay man din ako Sir Alvin. Andito lang ako para sa kanya. Kaming lahat. Oh, ito bunso Sir Alvin. Anong wish mo kay kuya mo? Anong sasabihin mo? Ha? Complete birthday. Oh. Birthday. Okay. Siyempre ito dapat. Oh. Siyempre, ang ano ko dyan, Sir Alvin, nagpapasalamat ako kasi yung pagbantay niyo sa akin, malaking tulong yun sa at wala mong bubaga akong nahanap na mabantay sa akin dun. Talaga matagal ako dun, kaya papasalamat pa ako sa kanya. Tsaka, lagi lang po mag-iingat kung saan magpupunta. Tsaka yung, bagoy na yung ugali, Sir Alvin, Na masama. Oo. Lahat ng masama. Lahat sa masama, tanggalin na, palta na mabuti. Oo. Tsaka happy birthday, salamat po. Anong wish mo sa kanya?
wish ko maghanap na siya ng ano. Ay, grabe. Nagawaganap na Si daw. ate, oh, naghahanap din forever. Ay, inay ko kayo naghahanap. Bagay pati kayo, parehas kayo matangkad. Ilang taon na yan, Sir Alvin? Ilang taon na? Tapos ilang taon na si ate? Parehas matangkad. Ay, Namumula, sana oh. all. Inay ko Ay, kayo. namumula, oh. Namumula din ang damit. Ano, Sir Alvin? Oo. Ah. Birthday. Si ate, ano lang, tahimik lang. Ay, Sir Alvin, naunahan may pandalawa ni Mami na ano, Oo. oh. Kami may anak na. O, kami ang mga, sila ang panganay. Ano, sayang ang kagandahan. Ano, Mami na tayo? Kain na tayo. Kain na, Sir Alvin. Kain na tayo, kalingap. Kain na tayo, mga Sa mga kalingap. viewers natin. Grabe po. Kain po. Yeah. Natuwa. Si Mary Ay, ang France. laki Ito si Mary France. Ano ang wish mo kay kuya mo? Sana Sir Alvin pag nakakuha siya ng mapapangasawa niya Ano? mabait. Mabait? Hindi daw mag-aaway. Iyo po. Tapos? Dahil mabait siya Sir Alvin, Oo. mahal po kami niyan lahat ng magkakapatid. Yun. Gaya po siya kay Papa. Mayo po yan ng bisyo Sir Alvin. Yun. Oo. Ha siyang bisyo. Sarap dito. Marami. Oh, si Cedric, Sir Alvin, oh. Mahusay na si Cedric. Sa'yo na dahil kailan. Ganda po dito mga kalinga po. May pool dito sa baybayin ng mga kalinga. Yan. Ito na nag Yan para ano. And one. Kumagrami ka mo sa mukha ka ibang tao, ha? And 1, 2, 3, go. Isa pa. Ano kayo? Compress. Yan. Yan. And 1, 2, 3, Yan. go. Isa pa. Patayo na naman. Walang mga magulang. Ganyan. Ano, masaya. Ano sila? Oo. Masaya at kompleto kami. 1, 2, 3. Masaway lang Kuya yung Joey, isang kasama ka. kapatid ay. Kasama ulit. 1. Toy. Tantan. 1, 2, 3. Yan. Yan. Sayang wala yung isa ay pasawayan. Sabi ko magsama yan. Yan, tuloy ang kainan. Yan, tuloy ang kainan. Sarap talaga. Galing ni Puti. Kari ka Sir Alvin. Sige, mamaya kami. Ano, enjoy ka man dito? Masaya man? Iyo po. Enjoy ka? Maraming salamat po talaga kay Sir Alvin. Paganda sa atin. Tsaka kay Kuya Renan at Saka Lani. kay Ate Rinet at Ate Lani. Maraming salamat po. Kuya Renan at Lani mga kapatid. At Salamat. maganda ba dito? Maganda? Maganda po pala rin. Nakaka-relax no? Ay, enjoy mo ngayon kasi birthday mo ngayon eh. Iyo po. Ganda po mga kalinga po. Ganda. Grabe mga kalingap. Tapos may swimming pool pa oh. Ano kami? Hawak. Ano kami talaga? Yan mga kalingap at meron pa ding syempre hindi lang si Coco ang may regalo. Meron din po sila Mary Rose, si this guy at si ito po. Happy birthday po sa akin. Ito. Ay, ano ba? Grabe oh. Mula kay Kuya rin ni Ate Lani. Dami. 1. 1, 1, 2, 3. 4, 5,000. Gaya. Busog-busog ka na, may pira ka pa, may take out ka pa, saan ka pa? Dito. Ay, maraming salamat. Maraming salamat, Sir Alvin. Lalo na kila Ninong Rene at Ninang Lani. Ang tawa ko na talaga, Sir Alvin. Grabe, nakikita. Salamat talaga, Sir Alvin. Ay, grabe, di ako makapaniwala, Sir Alvin. Sa amin talaga yan, Sir Alvin. Oo. Iyo, Mami na. May birthday mo din kasi daw. Happy birthday. Ay, salamat, Sir Alvin. Kakaptin. Grabe, maraming salamat talaga, Sir Alvin, ha? Mamaya
Kaya Sir Alvin, Lalo na kina Kuya rin Ate Lani. Maraming salamat po Pang talaga. Pasko. Pang-garagastos, ano po, Sir pang Alvin? birthday ni Bibi Kylie. Yung Ay, Sir Alvin, oo. at marapit na ang birthday. Oh, Bibi. Oh, Malapit mukhang na, pera, si mukhang- Desiree. oh, yan, birthday na ito para sa kanya, Sir Alvin. Maraming salamat. At saka Sir Alvin, may na-practice kami, maambagan kami ng pagkain tsaka costume namin sa Christian. May ang mga magulang may sayaw, kasali ako. Magulang na ako, ang pinakabata doon, may makasama akong senior. Ay ano na tayo sila, sister sila lola. May ano kami Sir Alvin, may laban. O pag-pray na manalo sana kami Sir Alvin. Mamaya may practice kami. Yan, salamat Sir O, Alvin. ano, sample. Ay, nakakaya man Sir Alvin. Hindi man, hindi na. Nagkasayaw pala ito si pag ano this na guy. Sir Alvin, pag tuom ko na talaga tutok Oo. kami sa oo ka ba? Oo. Maano kami sayaw-sayaw. Mm. Salamat Sir Alvin. Magsalamat ka kay Ninong Rene. Yeah, maraming salamat po kay Ninong Rini at dami-dami niyo na pong binibigay sa amin. Lalo ngayon, meron na naman. Tamang-tama po at wala kami pang gastos kay Kylie sa birthday niya. Ayaw nga ni Sir Alvin. Siyempre, Salamat. first birthday niya, dapat meron din ano, Sir Alvin. Kailan? Anong date niyan? Ano po yan, 17, Sir Alvin? Ganyan, December. Ngayon, December. May Isang isang taon taon na na Sir Alvin. Wow. Sa Wow. biyaya ng Panginoon. Malaki na ano Sir Alvin. Maraming salamat Sir Laki na Alvin. si ano. Maraming salamat Sir Alvin ha, sa pira. Lalo na kila Ninong Rene sa Panginoon. Salamat po. Si Lord na po bahala magbalik sa inyo ng blessing sa lahat pong ibinigay nyo sa amin. Lalo na Sir Alvin sa sakripisyo mo, sa lahat ng ginagawa mo sa amin. Mapasaya mo kami lahat. Lalo na Sir Alvin sa lahat na sakripisyo mo sa pagpupunta sa kay Cedric. Malayo po bagang pagpuntang Naga. Kaya maraming salamat Sir Alvin. Sa airport pa lang Sir Alvin, kulang pang anong mga binibigay namin ano sa iyo pagpapahalaga baga Sir Alvin, yun pa lang. Kaya promise Sir Alvin, hindi kami magbabago kasi pati ang ma'am si Mang Wina ano na tayo tayo pati si sa ate ate ano din. na tayo naman. Ay, naman. ang driver na puging driver ano Sir Alvin yung Ano? ani Ano, sabi mo nung una, Sir Alvin, stop mo Bombay. Bombay. Bombay talaga yun si Kuya. Ay, Bombay pala. Bombay yan sir. Sining. Oh. Kaya bang matangos ang ilong. Ano sir? Half Mumbai talaga yan, Mamina? Half Mumbai yan? Kung ano ka, ganun din ako. Ano na tayo? Paglaban natin kung ano Paglaban meron tayo. natin? Ilong ng Pilipinas to, Sir Alvin. Wala di magkakatulog. Oo, Sir Alvin, hindi yan makakatulog si Kuya Kumagan Chismis yan, Sir Alvin. Ay, ilong mo, Sir Alvin. Ako ang kukonsumisyon nun kan pag uuwi sa bahay. Grabe, salamat. Dami kong handa. Tapos yung pira niya, Sir Alvin, pagang ganito-gantuhin yan, Sir Alvin, sa bahay. Oo, Sir Alvin, makwento yan. Mabili yan, cellphone, Sir Alvin. At sabi nun sa bahay, sabi nun, Sir Alvin, sa bahay, maganda nga ang cellphone ni Mary France. Maganda ang cellphone ni Mary France. Naiinggit da siya. Sabi ko, ika. Di ka mainggit. Sabi ko sa iyo, ika. Baka yung nakita niya sa cellphone. Ayan! Ay, yung nga ni Sir Alvin. Tinatanong-tanong niya ako, Sir Alvin, kung sino daw yan. Sabi ko, si ate ito, kapatid ni Ma'am Wina, asawa ni Sir Alvin. Mabait yun na tinuturoan nun magmodyo si Andak. Sabi niya, mamurag, ano maganda pati. Nahihiya lang siya Ala, baka nahihiya mahiya. lang pero nagtatanong yan sa amin sa bahay. Oo, nahihiya lang, mahihain kaya Sir Alvin. Ang magkakaiba kami magkakapatid. Sila mahihain, ako hindi ako mahihain. Iba-iba Sa'yo na man. lahat yung Grabe mo si Sir Alvin. confident. Grabe, nga Sir Alvin. Iba-iba kaming mga ugali ng mga kakapatid Sir Alvin. Kaya sabi baga ng mga matanda, kung iisa lang ang anak, dagdagan kasi hindi mo alam kung anong ugali, iba-iba ang mga ugali ng mga anak. Kayo Ma'am Wina, anong pagkakaiba yung dalawa ni ate? Oo. Parang hindi magkawatid oh. Magkabaliktad yan. Parehas naman niya mabait. Yan, subscribe Yan, si parehas Ma'am silang Wina. mabait at maganda. Maganda, ay kaya. Ang grabing handa, Sir Alvin? Salamat Sir Alvin ha. Hindi na po nakayanan ni Disney. Ay nga, basag-basag na ako Sir Alvin. Nagsap na. Salamat po sa i-sponsor pong rice cooker. Ang laki oh. Grabe nga ni. Nagsap na ako Sir Alvin. Ang pala di maaano kasi sinarabay-sabay ni this guy. Ang mamahal pa lang Sir Alvin ng order mo.
Oh, nagulat din ako. Si Mamoy na nag-order. Ako nagbayad. Grabe ang pagbabae talaga, Sir Alvin. Ano? Magastos. Pero ako hindi, Sir Alvin. At alam ko ang... Kailangan magtipid na Oo, tayo. alam ko ang hirap baga, Sir Alvin, ng buhay. Oo. Kami ay 50 pesos pinagtitipid ko paghahanap ko ng nyug. Kaya pinag-ano ko sa mga kapatid ko. Sabi ko, kung anong meron sa atin ngayon, huwag kang mag-iisip na mayaman ka. Kung anong dati natin buhay, yun pa rin tayo. Nakakaangat-angat lang. Kumbaga nakakakain na sa isang bisis, Nakakaginhawa tatlong na. araw. Isang bisis, tatlong araw mali. Ano na tayo? Isang araw. Hindi Isang kagaya nung- araw, tatlong kain. Ano Hindi na tayo? kagaya nung dati, hindi makatulog at hindi makaginhawa. Ano ngayon, nakakatulog na at nakakaginhawa na. Dahil sa Team Kalingap, ano na tayo. Kung walang Team Kalingap, wala man din kami ngayon dito, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po sa inyo. Yan. Shout out. Shout out po sa inyong lahat. Sa Team Kalingap. Ano, ate? Ano na tayo. Ang dami, Sir Alvin, handa. Ano? May saging pa. Ang mahal po ng saging, 200. Oo nga. Nabubulok lang yan sa amin ay. Tinatapon 200 lang pesos. ito. Ano? Grabe man saging ini 200. Ano, Sir Alvin? Mahal na ngayon Ginto. ang ano. Lakatan kasi yan. Lakatan mo. Pero grabe mahal. Okay lang yan eh. Grabe mahal. Tayo din naman Ito na, kakanta na si Coco. Ayan na, kakanta na ako, Sir Alvin. Hindi man ako ay sayaw baga. Oo. Kaya sabi ko sa simbahan, ay may sayaw, masali ako. Ayaw ko Oo. ng kanta. Coco, kakanta na yan. Kakanta na si ate kaiyan. Sige na Kuya Kuko. Ah, Kantahin na. oh, kanta na daw, Coco. Okay po mga kalingap, tapos na ang party at halika nag-enjoy ka sa sa birthday party mo, enjoy ka? Parang enjoy ka ngayon Hindi nga po, maraming salamat po. Hindi mo ata ito makakalimutan mo. Hindi po. Ito yung first time no? Oo, at si this guy magte-take out po, Dami syempre. Sir Alvin. Oh, ay grabe ang handa ni Sir Alvin. Bongga, kaya grabe pasalamat mo. Sir Alvin, ang dami ko na. Ay, picturean mo ako, Sir Alvin. Okay. Ayan na, Sir. Grabe yung take out ko, Sir Alvin. Hindi lang kami ang nabusog doon sa mga kapitbahay ko, Sir Alvin. Mabibigyan ko din yung mga taong nagbibigay sa akin. Bibigyan ko din ang grabe si Sir Alvin. Sinakop ang kaano ko ha, kapitbahay, mga kamarites ko. Ay, maraming Opo, salamat, Sir at Alvin. Ayan pa, Sir Alvin. Nag-enjoy po ang lahat Okay, Sir Alvin. Yan, Sir Alvin. Inaano ko po. Oy, Ay, grabe. grabe. Ay, grabe. Maraming Maraming salamat po. Oo. Sir Alvin. Saya Napaganda na mo si sa akin. Masaya po ako ngayon. Birthday. Happy talaga na to. Happy. Tunay po. Ano yan, ha? Puro lang salamat ang sinasabi. Ano yung hindi mo makakalimutan ngayong nangyari sa birthday mo? Handa po. Yung handa tapos Saka masaya. masaya tapos ano? Ano ma? May masama. Kay ate, Ang damdamin. Ate kasi Kuya Kuko ay. Nahihiya tuloy. Natin yun ay. Ito na po si Cedric, gwapo na ulit at mahaba na ang isang paa. Pantay na si Ralvin. Oo, pantay na Kaso, therapy pa. At least nag-improve na nakaka-bend-bend na siya. hindi na kasi iniisip ko si Ralvin, matigas pa kasi. Hindi ko na Hindi daw yung pupirsahin, kunti-kunti lang. At least na-improve siya. Nag-aano siya na lumalambot ba. Tsaka matigas pa naman yung sa opera si Ralvin pag naglambot yun. Kasi parang naiipit niya pa yung mga lipids eh. Oo, Matigas. biglain. Sabi lang ng doktor. Advance ka nga eh. Advance ka? Pag ano. Maraming salamat si Ralvin sa pahanda mo kay kay Coco. Oo nga eh. Tuwa-tuwa na si Nakabawi Ralvin. ka din. Oo. Sa kanta. Hindi, nakabawi ka sa kanya din kasi malaki din yung naitulong niya sa'yo. Tapos yung Ayun. sinasabi niyang cellphone, mabibili niya na si Ralvin. Wow, bibili pala niya yung cellphone. Salamat sa panito. Sigurado bukas maalis na yan.
Pabili na yung cellphone. Kabili na ng cellphone. Ayan na pati oh. Kabili ng cellphone yan. Mabili ka ng cellphone? Oo. Oh, di ba lagi mong sinasabi, matabaw ka kasi mabili ka ng cellphone. Ngayon, may pambili ka na. Nga po. Salamat talaga sir. Bigay mo. Ang natin. Sa ano, patuloy ka lang sa pagiging responsible mo sa pamilya. Ito. Kagaya sa pagbantay mo kay Cedric. Malaking bagay sa kanila. God bless sa'yo. Ay, dat ako ang alsa kayan. Ano para mahiling sa Sige. Para ngayang alsa ni. Yan po nga kalingap, tapos na itong party. Pauwi na din po ito kami. Salamat po. Especially kina Kuya rin yan, Ate Lani po. Salamat po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi